Ate Melody. Ate Melody. Kamusta mga tol? Dito sa video na to, pupunta ulit ako sa Quiapo para mamili ng gamot. Nagkasakit kasi ako ulit, Enduro 90s naman. Bubuo ako ng bagong bike, so gagawin natin itong series simula sa unang bili hanggang sa mabuo na yung bike. So nandito ako sa Cycle Art kasi may 50% off dito. Dito sa parte na to ng bike shop, makikita yung mga naka 50% off nila. Karamihan dito pang 26er pero may mga pang 29er din na 27.5. Kagaya ng pillar spoke na 1,500 plus, pang 29er yun. Unlike sa SRP nito na 2,500, sobrang laking mura nun. Meron ding mga full sus dito like Giant, nakapresyo ng second hand pero brand new kaya good deal, kaso kulang pa pera natin kaya pass muna sa frame. Ito lang lahat ng naka 50%. Okay. May mga frames kayo naka 50%. Wala. Ay, ito lahat. Ay! Ang galing mo pala. Bakit? Bakit? Hindi, Chugis. Yung customer ko, hindi ko nakita yung ano mo, yung vlog niya. Sila lang sabi. Hindi sinend sa akin. Habi gusto ko lalagay kita eh. Naiya ako. Ganda mo kaya. May mga customer. Tayong bumili sa'yo? Oo. May mga customer na. Hinahanap ka? Oo, tapos hindi, sasabihin niya, sino ba si Melody? Minsan ako, ate, ikaw yung sa vlog mo, ha? Ako ba? May kabam kami. Dabang Sentinel? Oo, Magkano? Ayun! Magkano? 13. May ibang kulay yan? Black, violet, di ba? Yun yung kulay niyan. Anong kulay niyan? Anong black at violet? Ano yung isa? Oh, black. Meron Sino daw. violet? May violet din yan. Wala violet. 13. Mura. Di ba meron kayong ano? DHR tsaka DHF. Magkano? 2.4 tsaka 2.5. 2.5 yung front, 2.4 yung Rear. Magkano? secret. Bala mo bibili yan. Bibili ka na ba? Oo naman. Teka, bibigyan kita ng ano, bongbong discount. Ay, ito na siya, Berkendo. Si Ivan. Tinatapon na. Ayan na, price. Magkano? Ito hanggang 1.5. Yan. Ito yung RST Stitch na Enduro fork. Most likely dito ako mapapadpad kasi 15,000 pesos lang to. Unlike dun sa ibang brands like Fox and RockShox, hindi kaya ng budget eh. Pero namimili rin ako between SRS Enduro Duralox or Manitou Matok. Walang na kasi na pang-enduro mga gamit. Puro mga magagaan. Bili pala ako nung Shimano. Yung Grand XC. Ticket, yun yung Sigma. Magkakarera, oo. Sa Clark. Ito yung registration form para sa gaganapin na Grand Shimano Challenge X Race yun. Well, non-competitive so hindi mo kailangan makipagkarera. Nagaganapin yun sa Clark, Pampanga. At na-extend yung registration nila hanggang July 8. So, kung gusto mo sumali, pwede pa. Pwede kang mag-register dito sa Cycle Art. sapatos na ano, may cleats yung pang enduro.
Anong mga sapatos? Shimano, AM, mga ganun. AM9, AM7. Magkakano? Pinakamura nun, na AM. Piso na naman. Piso. Ayan, AM9. 7. MT7 yan. Magkano? Teka, tingnan po kasi. Ito ba yun? Talaga? Glitz yan? Oo, it's 5, 5, 9, mga nasa 5,000. Tapos yung pedal, kunyari, anong pang all mountain yung pedal na mura? Pwede ko magano, XT. Magkano? 3.5? Kasama na bala? Sige, pagbalik ko. Yung bala na naka-multi-rex. Okay. So ano pa? Wala yun, ayun lang. Muna. Bye-bye. Okay. So, namili lang ako ng Minion, DHF, tsaka DHR. Full face helmet. Yung pang mountain bike. So, sinimulan natin yung build natin sa ano lang. Sa tires pa lang. Naghanap pa ako ng iba dun pero wala. Yun lang yung kaya ng budget ko ngayon. Tapos, most likely ang magiging frame ko is the bump machete. Ano yan? Dilaw ah. Basta. Meron ka bang full face helmet? Full face helmet? Wala. Daming nagano sa akin dito ah. Ay sa'yo eh. Bago pa man ako magsimula mag-video, nagbibigay na sila sa akin ng malalaking discount. Ano ba naman yung maliit na bagay na makatulong ako para ma-advertise yung mga tindahan nila? Ano na ako natin? Tawid ako eh. Thank you. Okay. Doon sa pinanggalingan kong side ng Quiapo, doon yung mga bike shops. Pag tumawid ka sa kabila, makikita mo yung madaming bangketa ng mga helmets. Madami dito pang motorcycle pero sa tamang paghahanap, makakakita ka ng full face helmet na pang mountain bike. 1,500 yung dating nakita ko na tinanong ko. Tignan natin ngayon kung magkano natin makukuha. Idol, magkano dito? 1.5. May iba kayong itsura nito? Kung ba kulay? Marami. Hanggang magkano to? Mga ilang peraso? Hanggang? Mga ilang peraso? Isa lang. 1.3. Ah, sige ba? Baka kaya 1, 2. Baba na lang tayo. Baka kaya 1, 2. Ilan ba isa? Isa lang. Si Pwede na. Ah, ito. Anong kulay gusto mo? Hindi, magkapagba ako ng mga tatlo. Pili kang ibang kulay. Ano ulit? Mukhang ito, okay ito eh. Yan na lang. Mas maganda yan. Bigyan na lang itang bag. Ganito, magkakano? 350? Hanggang magkano? Ito kasi, ito yung mountain bike. Maliliit. Compare sa motocross. Ayun, laki tas mabigat. Nakaraan sa Oh, laki ng difference. Thank you. Baka may mabili pa ako doon sa natitira kong pera. Vlog. Baka ko isa? Ano yun? Oo. Thank you. Magkano po sa ganito? Hanggang magkano? Hanggang man. Ayan o, yung may pula, may blue, may green. Yan, plus price. Sa ganito? Awan to lahat yan. Anong design niya? Yung H&J, Yung full face? Magda-downhill kasi. Para pag ganyan mag... Ano lang naman, bike lang naman.
At nagda-downhill. Yung mga pababa. Ayo. Kung naghahanap kayo ng murang mga Enduro half-face helmet, maganda magpunta dito kasi yung ibang binibenta dito, mas mataas pa sa 1,500 yung presyo. Pero, 1,200 lang sa kanila, yung mga half-face na pang Enduro na helmet. So yun, wala pang 5,000 yung nagastos natin pero nakabili tayo ng helmet, full face helmet. And dalawang magandang tires and another accessory. Ito, pang front na fender para kasi nagiging medyo maulan na eh. So para iwas putik sa mukha. Ito naman yung dalawang gulong na nabili ko. Isang DHR2 na 2.4 tubeless ready and VHF na 2.5 tubeless ready din. So yan, dito magsisimula yung enduro build natin. Medyo nakaka-excite kahit wala pa akong masyadong pera. Puso lang, hintayin lang natin, tamang ipon lang, tamang hintay lang ng mga second hand na mura, ganun. So yan, itong dalawang to, itatabi ko lang muna to sa kama ko para bango. Okay. Ito yung isa, yung full face helmet. Hindi kasama tong ito. Naka-stock to sa bahay matagal na. Ginagamit ko to sa cafe racer. Pero ayan. Sukat natin. Ito nabili ko H&J na full face helmet. Tama natin bike siya. Kita mo naman, maliit siya compared sa mga pang motocross. Makikita mo sa motocross, malalaki talaga. Pero pwede rin siya pang motor. You know. You know. Tricks. Bar spin. Okay, malamang may mga nagsasabi yan sa inyo. Dapat pag bibili ka ng helmet, yung quality talaga. Well, affordable to. Kasi nga, 1,500 lang talaga yung SRP na to. Tamang tawad lang. 1,500 siya, tapos may online, may website para sa mga helmet ng H&J. Ano silang iba't ibang uring model para dito sa helmet na to. Pero decals lang naman yung pinagkaiba, yung paint job. Ngayon, mura siya, pero hindi siya cheap. What I mean is, affordable siya pero hindi siya cheap. May mga helmet, parang yung may mga ginagamit sa motor. Full face, half face, meron yun mga 300 pesos, 700 pesos sa C6, meron din sa Quiapo. Pero yung H&J kasi, kahit mura to, quality pa rin naman siya. Hindi lang siya kasing ganda at kasing gaan ng mga tigi 8,000, yung Uvex, Fox na original, Bell. Pero it can protect you whatever happens, syempre, sa trail. It's better to have one than to have none. Kaya ako bumili, para may magamit na ako. Wala pa ako masyadong pera, pero ito lang yung kaya ko eh. Kaya, diba? Pero huwag kayong mag-alala, pagka nagkapera-pera tayo, siyempre mag-i-invest ako sa mga ganitong uri ng protection. Mga importante ito eh. Yun lang. Kaya nga nang sabi ko sa video, most likely ang magiging frame ko is hardtail. Either yung version 2 ng Sandugo Machete, hinihintay ko lang lumabas. Or yung The Bomb Sentinel, kasi ang ganda talaga nun. Or Commensal Meta, kapag may nakita akong second hand. Hindi ako bibili ng brand yun ng mahal. So yun lang. Tapos yun nga, yung sa fork, baka mag-stitch ako, pero tentative pa rin yan, pwede pa rin tayo mag-matok or Durolux. Sa ibang components, bahala na. Basta ito yung part 1 lang ng series natin ng Enduro build. Yun lang. So, kung nagustuhan mo yung video, like and subscribe ka na. Tapos, comment mo na rin sa baba kung ano yung mga parts na sa tingin mo. Pwede natin idagdag dun sa bagong bubuin nating bike. Medyo matatagalan to kasi yun nga, wala tayong pera. So, mag-iipon tayo unti-unti. So, hindi to sunod-sunod na Enduro build. Baka ina-expect yun, so susunod na video, Enduro build ulit, hindi. Yun lang. So, ride hard but ride safe.